pares bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Magandang umaga po sa inyo lahat mga kaibigan. Araw po ng Martes, February 1, 2022. Magandang umaga po sa inyo lahat mga kaibigan. Ako po si Dominic Guzman na makakasama po ninyo dito po sa Boses ng Bayan. At ngayong araw mga kaibigan ay makakasama ho natin ang Regional Director ng National Intelligence Coordinating Agency, si Director Alden Juan Masagka. Ating po pag-uusapan ng mga issue kaugnay po sa usaping pangkapayapaan ito po sa ating bansa, sa pangkalahatan. At syempre, tayo rin po, case study, case in point, ito pag-uusapan tayo sa lokal Cordillera Administrative Region. Pero bago po yan mga kaibigan, ay gusto ko nating patiin ang ating mga iniidolo at gustong pasalamatan mga Chinese businessman and mga leaders dito po sa Baguio City. Kasama po dyan si Mr. Peter Nang ng Hotel Supreme. At syempre, ang kanyang anak, gwapong-gwapo. Sama po dyan. Hirap tumabis si Mr. Peter Nang tayong driver ng Hotel Supreme. Mr. Jeff Nang, isang napakabait. Ang kanyang rising star of the hotel industry in Baguio City. Syempre, gusto rin natin batiin ang isa sa mga most outstanding citizens of Baguio City, Mr. Rising Star Fernando Chong. Sir Fernando, good morning po. Si Sir Fernando Chong, siya po ang ama at pinuno ng TG Home Builders. Isa sa mga Masugi Chong, taga-suporta po ng Highland TV at Regional News Amazon. Kahit noong TG Home Builders, nag-uumpisa pa lamang. Maraming salamat, sir. Good morning po. Sana po ay pagpalain pa ho kayo. Nang sa gayon ay mas marami pa ho kayong matulungan dito po sa Baguio City. Dahil alam po ninyo, Sir Fernando Chong, wala hong sawa yan sa pagtulong sa ating Dr. Sherry Cunana ng Fortune Restaurant. Good morning po. At syempre, ang ating idol, Mr. Roland Wong or alias Kuya Chongloy. Good morning. Good morning. At ngayon mga kaibigan, bibigyan tayo ng monitor dito sa loob para marinig natin ang ating kausap. Chongloy. Bibigyan ng mga bilis. Good morning. At ngayon mga kaibigan, bibigyan tayo ng monitor dito sa loob. Huwag na ho nating patagalin mga kaibigan. Makausap ho natin ngayon si Director Alden Juan Masagka. Ngayon mga kaibigan, bibigyan tayo ng monitor dito sa loob. Huwag na ho nating patagalin. Hello sir, good morning po. Makausap ho natin ngayon. Okay, babalikan po natin si Director Alden Juan Masagka ng NICA. Makalipas lamang po ang ilang sandali. Hello sir, good morning po. Makausap po natin ngayon
Okay, babalikan po natin si Director Alden Juan Masagka ng NICA. Makalipas lamang po ang ilang sandali. Hello sir, good morning po. Makakausap po natin ngayon. Okay, babalikan po natin si Director Alden Juan Masagka ng NICA. Makalipas lamang po ang ilang sandali. Hello sir, good morning po. Makakausap po natin ngayon. Okay, babalikan po natin si Director Alden. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling sa tulong ng family planning. Kayang-kaya mong gawin Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahiling mo? May stiff neck flaculus o masakit ang ulo? Sa Paulinimen yung haway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil mo lang sa PAO! Nagpa-res bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malabang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambas ang mantulinda. Kasama ng mask, focus at iwas. Protektado tayo pag may res bakuna. Napatunayan ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre na ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. At mabisa Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari itong makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linya ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. At pagdikit ng anumang bagay tulad ng Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solusyon. B. Bawal walang mask! I, sanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Kumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Beat the solusyon sa COVID-19. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga Paglanon ng pumilya, hawak mo sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling sa tulong ng family planning. Res bakuna. Tara na, mag-res bakuna para bawas pangamba. Dahil sa res bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Sa res bakuna, huwag ka patatalo sa pagsubok na ito. Ituloy natin ang laban, mayroon tayong paraan. Tuloy ang trabaho, tuloy ang pag-aaral. Para sa kapwa Pilipino, para sa ating mga mahal. Tara na, mag-res bakuna para bawas pangamba. Dahil sa res bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-res bakuna, mas protektado
pares bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Monitor dito sa loob. Balik tayo dito sa Boses ng Bayan. Makakasama ho natin dito po sa ating programa ngayong araw si Director Alden Juan Masagka ng National Intelligence Coordinating Agency. Sir, good morning po. Magandang umaga, Ruby. Magandang umaga sa lahat. Okay, tataas. Okay, pakitasan yung monitor dito sa loob. Sir, Director, kumusta po kayo? Kung isang magandang facility magagamit ng araw para ng mga Chinese. O, Director, baka meron po kayong earphone dyan para po ba maliwanag po yung dating ng audio ninyo, sir? It will take time, but Sige po. Anyway, medyo maliwanag naman po yung inyong dating dito po sa ating studio. First question, sir. Tayo po ay nagulantang ng isang malungkot na balita dahil ang isa sa inyong mga tawag nito, parang supporter sa pagsusulong po ng kapayapaan ay sumakabilang buhay po si si Mayor Gabino Ganggangan ng Sadanga Mountain Province. May we have your message about this, Director? yes, abot mo ang ating mga iwan, pamilya ni Mayor Tati. He left a legacy of kanyang mga gawang kasama ng kanyang patuloy na nag-ibigay kung ministerialist group. It has been his part of his campaign. Ma-realize, ma-recognize ang mga may nakuha with nothing beneficial pag-ugnayan sa mga group na ito. Okay, Director, talagang hindi ho maayos po yung dating ng audio ninyo, sir. Babalikan po namin kayo. Pakigamitan na lamang po ng earphone. Magbabalik po ang Boses ng Bayan. Stressed ka na ba? Normal lang yan. Minsan, may mga pagkakataon lang talaga na na-overwhelm at nababahala tayo. Pero ngayon, may katuwang ka na. Ipinakikilala ang Lusog Isip, ang unang mobile app para matugunan ng mental health concerns na iniaangkop para sa mga Pilipino. May mga tools sa app na matutulungan kang mapangalagaan ang iyong sarili at kaisipan araw-araw. Sa Lusog Isip, may tulong na nakahanda para sa iyo sa ilang taps lang. I-download na ang Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solusyon. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Kumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. BIDA! Be the solusyon sa COVID-19! Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil mo lang out! The Pow! Pagplano ng pamilya, hawak mo sa iyong kamay. Kaya pumili na pumili
Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba saan man pupunta. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna. Napatunayan ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang to. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Pagplano ng pamilya, hawak mo sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling. Sa tulong ng family planning. Muli po nagbabalik mga kaibigan ang Boses ng Bayan. Balikan ho natin si Director Alden Juan Masagka ng National Intelligence Coordinating Agency. Sir, good morning po. Good morning, Dobby, at good morning sa lahat na nakikinig. Okay, yun. Malinaw na po. At manonood ng ING. Yes, sir. Director, kumustahin ho natin ayun pong kampanya natin. Kasi alam naman ho natin na si Mayor Gabino Ganggangan ay isa sa inyong mga supporters sa pagsusulong po ng kapayapaan sa Cordillera. Siya ho ba ay malaking kawalan, Director? Yes, actually isang malungkot na pangyayari na nung maagang pagpanaw. At sa kanyang mga nagawa, kinikilala natin siya bilang isang staunch na advocate ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ang kanyang suporta sa pagbibigay ng mga tamang impormasyon sa mamamayan ng Cordillera, ang pag-advocate niya ng local peace engagement, at ang ibig yung kanyang mga ordinansya laban sa CPP, NPA, diniklara niyang persona non grata. Ibig doon sa kampanya sa Barangay Development Program ng ating pamahalaan. Actually, sa maraming pagkakataon, hindi siya ang tumayo na parang credible and reputable spokesperson ng ating ELCAC sa buong Cordillera. Siyempre, ang kanyang credibility bilang first-hand witness actually ng mga pagsisinungaling at deception ng communist terrorist group. Kasi alam naman natin dati siya ang commander na CPLA. He even challenged na kanyang mga chief executive sa Cordillera na kulitin sa kampanya laban sa communist insurgency at bigyan ng sapat na suporta ang ELCAC. So sabihin natin talagang malaking kawalan sa atin. Hindi lang para sa NPA-ELCAC, kundi para sa buong Cordillera. Okay. Director, si Mayor Gabino Ganggangan ho ba isa sa mga pinakaunang local chief executive ng Cordillera na humikayat sa kanilang konseho para po maideklarang persona non grata mga CPP-NPA? Actually, siya ang ito, nung start ng April 2020, nagkaroon siya ng boses laban sa mga terrorist group, specifically na-address na kanyang mga batikos sa Cordillera People's Alliance. At sa pamamagitan ng kanyang mga pagbibigay ng mga pananalita sa iba-ibang paraan, kasama sa social media, in-encourage niya ang mga local executives na gumaya din na huwag hayaang sirain ang magandang pamumuhay ng pamayanan sa pagpasok ng mga communist sa kanilang bayan. Yes, sir. Sumunod din yung iba. Sa tingin po ninyo, sir, dapat hong pamaresan ng iba pa o pong mga local chief executive si Mayor Ganggangan, sir?
Yes, of course. Hindi lang naman si Mayor Ganggangan ang nagbigay ng boses laban sa communist terrorist group. Kung naalala natin, nung nabubuhay pa si Father Conrado Balweg, siya ang mismo ang nagpasimulo upang may separate ang CPLA sa mainstream na New People's Army. Dahil hangarin niya nga na magkaroon ng separate na aspiration ang buong Cordillera. Ang sabi niya noon, kung makikipag-negotiate ka sa NPA, it's a suicidal attempt. Para ka naglagay ng ulo sa nakakangang buhaya. You are placing yourself in danger. You're expecting that something good will happen. Sabi ni Father Conrado, kung makikipag-negotiate ka sa NPA, it will be a useless attempt. Kasi politika ang hangarin nila, hindi kapayapaan. So, gano'n naman ang boses na gustong iparating ni Mayor Ganggangan sa ating mga mamamayan dito sa Cordillera. Siyempre, sino bang taong hindi naghahanap ng kapayapaan? So, lahat tayo nag-aspire ng. Kaya nga niya in-encourage ang mga Cordillera para palikuran ng mga buhay ng mga agenda ng communist terrorist group para may layo tayo sa violence o anumang bagay na may kinalaman sa pagsunod sa diktum ng Communist Party of the Philippines, yung sinasabi nga nilang the power of the party and the barrel of the gun. Okay, Director. On a larger scale, Director, region-wide po, kumusta po ang ating kampanya laban po sa insurhensiya dito po sa Cordillera, Director? Kami na tayong mga gains dito. In fact, hindi lang sa buong Cordillera, we have to recognize yung mga pagkakataon na marami na tayong naging mas advantages na nakuha laban sa ating pakikipot sa mga grupong ito. Yung mga apartment grupo ng communist terrorist group. Sa Cordillera, in fact, nung 2020, nasimulan ng gawa ng masiglasig na aksyon ng ating security forces ang kaya ni Julius Ceron dito siya na-neutralize sa Baguio City. Yung sa karating na produce ng Ilocos na masaklaw din ang organo ng communist terrorist group na ICRC, masaklaw yan ng Region 1, yung ay na-destroy na rin ng ating security forces yung isang maraming guerrilla doon. And even na mga nakaraang buwan, even last year, we still continue to gain upper hand sa ating operations against this armed group. And of course, we have to recognize yung maraming surrender. Hindi natin pwedeng luluwan ay yung piglis yung marami, ang araw-araw. Dumadami ang mga nagbasing babaan ng mga armas at nare-recognize nila yung kawalang kwentang pakipagsanig nila sa grupo dito na hangarin lang ay natisip ng terrorism at lagim sa ating Okay. Director, in terms of number, sa tingin po ninyo, malakas pa ho yung puwersa ng CPP-NPA sa Cordillera? We cannot exactly provide a figure para masabi natin yung word na malakas or dangerous. Sabi nga natin, kilala natin na isang armadong grupo, isang individual na armadong grupo, pose the same threat kung kumpara mo doon sa malaking grupo. Kasi still a terrorist, and they can still create fear and havoc sa mga komunidad natin. So kung sana nga, natin lahat ng mga armadong grupo, ito na mawala, maalis dito sa region ng Cordillera. They still brag about a certain number na existing sa kanilang anay. But it's relatively insignificant na sapat para sobrang kasi nare-recognize nila mga pamamayan natin
kaya marami na nagsusurrender. At marami na rin mga taga-ngayon at ngayon na bibigay ng sapat na information kung nasaan ang mga location ng mga armadong grupong ito. So, sabihin natin, lumiliit na ang kanilang hanay at patuloy silang mababawasan kung kaya binibigyan natin pagkakataon, sabihin natin, inaalaw natin na kayang pangkapayapaan yung local fishing na sinasabi natin. Kaya nga andyan, can be best the fact kung gaano nakadami ang mga pinagsasabi sa mga armadong grupong ito. Okay. Sir, you were mentioning about surrenderies. Base po sa inyong data, sir, noong nakaraang taon, mga ilan pong rebelde ang sumuko at nagbalik loob sa pamahalaan dito po sa ating region? Wala akong figure dito. I think pwede natin i-refer yan sa ano. Pero we can provide you the figures, but we have to get that from yung ating pamagawa ng BILT kasi sila ang data about it. Okay. Director, gusto ko lamang pong makuha ang inyo pong response doon po sa sinasabi ng ilang pinuno ng CPP-NPA na mahirap daw pong mamatay ang revolusyonaryong pakikibaka dahil ang pamahalaan mismo ang gumagawa ng paraan para po may mga umanib sa CPP-NPA dahil nga daw po sa mga hindi matapos-tapos na problema ng ating bansa. Ano po ang inyong komento dyan, sir? Yung aspiration ng communist terrorism started 53 years ago. Alalahanin natin wala ating siglo na habot yan. Kung sabihin natin yung kanilang ginagawa ay sinusuportahan sinasalipan ng mga mamamayan, I don't think na hanggang ngayon struggling group na gusto pa rin agawin ang pamunuan ng ating bayan. Ang isipin natin kasi, itong CPP will always engage in violent activities dahil gusto nilang agawin, they have to topple down the government para palitan ng kanilang sariling sistema, sariling communist na state. Ganun ang intention nila. It will always be armed, we call it revolution. It's always an armed struggle actually. Kahit yung sabihin natin, i-allow, we recognize na sabihin natin talagang some sectors contribute para magkakaroon ng dagdag na report sila. Pero just the same, sa pangkalahatan, hindi talaga, inaayawan talaga. This ideology has been long rejected by the Filipino people. Kahit na anong gawin nila, wala talaga silang magagawa para kumbinsihin at kunin ang suporta ng mamamayang Pilipino. Hindi agad nila ito sabihin na sabi ko 53 years na nakaraan. Bakit ang option nila palagi is armed violence? Kasi sabi ko nga, ang Pilipino kasi hindi na, may sabi tayong ideology din na hindi tayo yumayakap sa violenting pamamaraan para baguhin ang sistema pang gobyerno. Hindi option ng tinitingnan ng Pilipino. Okay. Sir, opo. Sa tingin po niyo, sir, would you agree na ang ating pong mga kabataan remains to be the most vulnerable sector of the society na nililigawan po ng CPP-NPA? At ano po yung dapat gawin ng ating mga magulang? Yes, yun ang tinitake advantage nila. Kasi ang leadership ng CPP-NPA sa ngayon panahon, siyempre tumatagal, nagkakaedad na rin, tumatanda na.
Nag-aangat din silang papalit sa kanilang leadership, sa kanilang hierarchy. So, kinukuha nila yung idealist ng kabataan. And siyempre, sa kabataan, nandun talaga yung attitude ng pagiging pusok, adventurous, sometimes yung mga issue, madali lang sa kanilang i-agitate ng mga recruiter ng mga front organizations ng CPP. Vulnerable talaga ang kabataan kasi we recognize na yung hunger nila for knowledge, hunger nila for changes. It's a good thing, it's a good sign na nakikita natin sa kabataan natin talagang na sila, committed nila sa kabubuti ng bayan natin. Basta yun lang mahirap, take advantage ito ng komunistang grupong ito para i-deceive nila, lukuhin. Kasi ang recruitment na process na ginagawa nila, hindi naman yung agad-agad nila dinideklara na sabihin nila, teenager, ni-recruit kita kung sumama ka sa Communist Party of the Philippines, yung People's Army, hindi naman nila openly sinasabihin. Nakikiray doon sila sa mga issue, yung ginagatungan nila yung kabataan, at tinuturuan nilang magalit. Yan ang oras sa loob ng community, galit, yung anger. Panay na ito sa isip ng kabataan. Nagsisimula na silang natututong labanan. Hindi lang pamalang, pati magulang, hindi na rin nakilala ng ating Panginoon. Wala na. Kasi di-needed associated talaga sila totally sa normal na pamumuhay para i-take advantage, to exploit. Dahan-dahan sila ang dinidoktrina, binibigyan ng mga teaching, lectures, binibigyan ng aralin sa therapy, yung arak, o aralin aktivista, hanggang dumating sa punto na isasama doon sa kabundukan, i-expose ng mga armed group, yung mga NPF, bibigyan ng armas upang maranasan din nila. Sinasabi nga para maranasan din daw na kung ano ang pamumuhay meron ng isang NPF. So ano po, Director, ang inyo pong maipapayo sa mga kabataan at sa mga magulang? We always reach out sa mga kabataan. Kaya nakikipag-ugnay tayo palagi sa mga school, sa mga teachers, din sa panunuan ng CHED at saka DepEd, nakikipag-coordinate tayo sa kanila. Gumagawa tayo ng mga programa para mabigyan ng tamang edukasyon itong mga kabataan, mga estudyante. At ito na ang mahangyarin natin, mabigyan sila ng awareness. Kasi sometimes, ayun ang danger dito. Hindi alam ng bata, pag pumasok siya ng eskwelahan o college o university, once na in-expose siya sa mga ganitong klaseng grupo at organizations, wala siyang ideya kung ito. Ang nasa perception niya, it will help her or him sa kanyang pag-aaral at ikabubuti na lalo sa pag-ibig ng estudyante ng paaralan yan. So, when we educate these students, doon nila nakikilala, doon nila nare-realize. Nabibigyan natin sila ng awareness. Itong awareness na ito, yun ang importante kasi the moment na lapitan sila at kausapin para i-recruit, they will automatically say, no, I can never engage myself sa hindi mga adikain. Never ako mag-join sa Madong Group. Never ako mag-join sa Communist Party of the Philippines, New People's Army. Yun ang benefit niyan, ang ginagawa natin. This is an effort of the National Task Force to end local communist armed conflict. A unified effort of all agencies concerned. Okay. Director, ang tanong ngayon, meron pa hubang pagkakataon na magkaroon ng kapayapaan, I mean, yung pagkakaisa sa pagitan po ng pamahalaan at ng rebeldeng grupo, meron pa hubang tsansa na sila'y magkasundo? The way I'm an old warrior,
have been in the armed forces for so long. I have always wanted for peace. Kahit sinong mamamayan, kahit sinong Pilipino, gusto nyo ng kapayapaan. Hinahangad natin ito. Kaya sometimes ito ang danger nito because when we engage, stop ito CTD, iba ang interpretasyon nila sa pakikipag-ugnayang pang-kapayapaan. Politic advantage nila actually. So talagang gusto ng kapayapaan ng armadong grupong ito. Hindi na kailangan magkaroon ng demand. Huwag nilang gamitin hangarik kapayapaan sa kanilang advantage. Okay, good. Iba pa ang armas niya. Nag-usap. Yun lang ang ating operation. Okay. Sana na pag mga darating na henerasyon, tuluyang ma-realize ito ng bawat Pilipino na itong gerang ini-engage ang CPP, nagiging perpetual war na ito. Ano ba ang benefits natin out of this killings, murders, and pag-haras sa mga mamamayan? Nothing tayo nagiging dito. We always aspire for peace. Kaya lang, a peace that should be anchored doon sa unconditional na pag-recognize sa hangarin ng bawat Pilipino na peace is, it is wanted. Peace, we shall get it. Kumusta na ho ba, sir, ang peace talk sa pagitan po ng CPP-NPA, NDF at ng pamahalaan? Kaya natin, noong 2019, terminate na ng ating Pangulo ang peace negotiation sa mga communist terrorist group. Kasi sa maraming kadahilan, hindi naman, wala ka namang nakikitang sincerity doon sa ginagawa nila. Actually, tinitik advantage pa nga nila. Habang nag-uusap-usap yung nasa panel ng gobyerno at ng NDF, nag-i-engage pa rin sila sa armadong activities, pagpatay, pag-ambos. Hindi pa rin nila tinitigilan yun. Ang isa pa nito, ang interpretasyon nila ng peace pact na ito, more doon sa oportunidad na nag-invite sila ng mga foreign intervention from other countries. Then ipapakita nila they are legitimate revolutionary group. At yun ang pagkakataon para umingi sila ng mga donation naman. Anong kawawa kasi dito, yung mga pikadong sector dito, yung mga farmers, yung mga ITs natin, kasi pag may peace talk, they can freely roam doon sa kanilang area, doon sa mga guerrilla zone nila, mga guerrilla base nila. At lalong ini-intimidate ng mga mamamayan natin at even nililipit na yung kanilang movement at bago na pipigil yung pagdilido ng services sa mga lugar ng mamamagit. At ang mahirap nito, lalo kasi ang radicalize ng mga terrorist ang grupo nito, ang mga kababayan natin sa mga kanayunan. So sa tingin po ninyo, Director, wala na hong tsansa na magkaroon po ng resumption of peace talks? Sa pamunuan ng President ng mga administrasyon na ito, hindi na talaga. But huwag natin kalimutan, meron tayong local peace engagement na hangarin na nakapaloob yan sa National Task Force and Local Communist Conflict. Yung TFCAC natin, we engage in the local negotiations sa mga grupong nasa baba kasi mas sincere ang kanilang pakikipag-ugnayan. Definitive sa mga grupong ito dahil influensya na rin ng mga kamag-anak, kakilala ka ba ka barrio, they always force na mawala na rin yung klaseng encounters o kaguluhan sa kanilang lugar. Kaya talagang din pinupos nila ito. Ang local peace engagement, ang ating mga local executives, ang ating private companies, even ang ating mga ordinaryong mamayan, sila ang nag-i-initiate ng mga ito.
Kaya we always aspire na mag-surrender pa rin at nagbibigay pa rin tayo ng pagkakataon sa mga peaceful negotiation with the local areas. Okay. Director, dahil nalalapit na po ang halalan at syempre umiinit na po ngayon yung pangangampanya, meron na ho ba kayong mga na-monitor na mga NPA command na nagsasagawa po or nangongolekta ng permit to campaign fee mula po sa mga kandidato? Yes, meron na tayong na tatanggap ng report but we cannot actually mention specific names. But we will always talk to these people, itong mga individual na ito na probably misguided sila, nakakalimutan nila yung mga provisions ng law that should stop them from engaging in such agreement with this armed group. We will always do that, and kung it could be necessary, we will engage in legal action para totally stop itong kanilang pakikipag-ugnayan sa mga people na. Okay. Director, panghuli po, ang inyo pong mensahe sa ating pong mga kapatid sa kabundukan. At kung sakasakali po na sila ay magpapasyang bumaba at magbalik na sa loob ng pamahalaan, ano po yung mga benepisyo, ano po yung mga programa ng pamahalaan na nag-aantay po sa kanila nang sa gayon ay matulungan po sila sa kanila pong muling pagyakap sa normal na pamumuhay. Recognize natin yung mga initiative ng Europe sa pagdating sa pakikipag-ugnayan at pagpapalitaan. Yung initiative niya na pagkipag-dialogue sa mga mamamayan ng Saranga, encourage nila na huwag mag-resort o sumali dito sa mga armado grupong ito, kung terrorist group. So, yun din ang pinapakot natin sa mga telepobilya. Huwag tayong naditisib yung kanilang mga kampanya nila na sinasabi na ang kanilang luto ay they are championing their interest. Yun ang tagline na ginagamit nila palagi. Even kung titingnan mo sa Cordillera People's Alliance, ang nakalagay na tagline nila for the defense of the ancestral domain and for self-determination. Ginagamit nila yung pangalan ng Cordillera as if they are actually, kung naalala binanggit dito ng Mayor Nagaran, ginagamit nila ang pangalan ng Cordillera para isura ang kanilang pakikipagpakan, whatever it is na nila gawin. But the people of Cordillera does not want na sila ay ginadrag sa ganitong mga pursuit ng communist agenda ng Israel group. Ayaw ng mga mamamayan ng Cordillera na dinibitbit yung pangalan ng buong Cordillera para igamit sa violenteng pamamaraan para mabigyan ng self-determination ang buong region. At kung kasi yung municipality, kung tingnan mo, ito-project pa nga nila yung mga nakaraan ng pati mga struggle ng ating mga heroes ng Cordillera, ng ating galang na si Makiyo Lulang, si Pedro Bongo, at si Simpaya Gayodan, ginagrab na mo yung at mga kamag-anak mo siya mga bayanin ng Cordillera, umaayaw sa pag-drive ng pangalan ng kanilang itong mga kirikin na natin gawain pang so, alam natin, never espouse ang mga ating kinikilalang bayanin ng Cordillera na never communist na aspiration. Yun din ang Cordillera.
patuloy nilang ginagamit yung pangalan. Kilala natin ang mga mga matatalino at mga respectable na mamamayan ng Pilipinas. Hindi dapat itulak sa mga tumuloy ng pamamaraan. Yan ang inaayawan ni Mayor Tandang. Yan din ang inaayawan ni Father Condado Balwig. So, ito yung panahon. Sana, magkaisa ang pagpapilira, palikuran ang pagpupusigil ng CTG na i-recruit sila isama sa kanilang mga activities. So, sayang kung hindi ma-realize natin. Sayang kung hindi ma-recognize natin. Panahon na tumayo sa sariling ang pudilya o walang influensya ng mga ideologiyang ninako pagaling sa ibang bansa sa pagaling ng relation. Okay. So, yun ang aspiration din ng National Committee. Kapayapaan para sa pudilya, hindi yung kapayapaan ayon sa agenda na gusto ng Congress. Okay, Director Alden Juan Masagka ng National Intelligence Coordinating Agency. Maraming salamat po sa oras na inyo pong ibinigay sa boses ng bayan. Nang sa gayon ay babigyan po kami ng mga karampatang impormasyon tungkol po sa yung patuloy na pakikibaka, I should say, ng pamahalaan laban po sa insurhensiya. Maraming salamat po mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyong pagtutok sa boses ng bayan. Kita-kita po tayo bukas.